The bumper! Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Sa bahay na tanong mo na? Nakakagutom na sa mga ganitong oras, ano? Oras natin, we got 32 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At syempre, kasama niyo pa rin po, Tanghenyo! At your suli Diego Bandido. Ayan, isa pong napakagandang gabi. Sa iyo, boards, manong driver, I love you. Mwama, chup-chup. Ay, sa mga Grab drivers natin, sir, maraming salamat sa iyong pakikinig. And thank you so much for making Love Radio as your official radio station. Lalong-lalo na ang programang EDSA. O, eto na. Alam ko, inaabangan mo na to yung mga topics na pag-uusapan natin na lologika natin. Kaya eto, pag-usapan na natin to! The Sangguniang Panlalawigan has approved a resolution na dinideklara po ang social media personalities na sina Rose Martan at Rendon Labrador persona non grata not only in Coron but the entire province of Palawan. Oh no! Ito po ay matapos po doon sa isyong ginawa ng nila Rosemar at Brandon at kasama ng Team Malakas doon sa empleyado po ng ni Mayor ng Coron, Palawan. Pero matapos po dito, naglabas na rin po ang Team Malakas ng kanilang public apology in response sa kanilang pag-uugali towards sa social media at sa post nila. Ayan, doon sa staff ni Mayor. Eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logica na natin para magkaintindihan na. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan para mahimasmasan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan. Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Excited ka na, no? O, eto na! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boards! Basic to na galawan ng mga vloggers. After nilang mag-flex na feeling entitled sila, pag binalikan na sila ng maling action na ginawa nila, anong gagawin, Tang? Sige, nang sorry. Sorry na lang. Sorry. O, diba, pisngo sila dayon? But, eto mga kabisyo, the damage has been done. Ito po ang wala sa mga content creator natin ngayon, yung tinatawag na accountability sa mga ginagawa nila sa social media. 'Di ba? Pag nagkamali, sorry na lang, parang ganoon na nangyari. Hindi mo na iniisip. 'Di ba? Kaya ako personally hindi ko sila mako-consider na influencer. Yes, they can be influencer in some other way, pero a negative influencer. Pero dapat kasi tayong may mga means kagaya ko. I consider myself as influencer dahil may mikropono akong nagagamit eh. Alam ba, kung may social media ka, gamitin po natin ng tama. At least, we can influence people in a positive way. Now, mga kabisyo, logican po natin. Ang ganitong sitwasyon po ay madalas nagmumula po sa hindi pagkakaintindihan at kakulangan po ng tamang communication. Kapag po ang isang tao o grupo nakaramdam po sila ay inaakusahan o binabatikos, ang kanilang natural na reaksyon kaagad ay magtanggol o gumante. Sa kaso po nila Rosemar at ni Rendon, maaari pong naramdaman nila na hindi patas po yung accusation ng staff ni Mayor, 'di ba? Kaya sila naglabas ng kanilang sama ng loob, isang paraan po na naging sanhi ng higit na alitan. Alam nyo kung ano po yung problema nating mga tao? Kasama din po ako dyan, ha? Yung pride.
yung yabang natin sa sarili natin. Siguro hindi matanggap ng team malakas na pagsabihan sila kasi sikat sila, kasi mas kilala sila. Kaya nga sinabihan pa ni Rendon yung staff eh. Sino ka ba? Ha? Sino bang pinagmamalaki mo? Diba? Walang pinagkaiba po yan sa tropa mo, boss. Walang pinagkaiba yan. O yung tropa mo kapag may karga ng alak, naninita. O, sinasabihan pa paglasing. Hindi mo ba ako kilala? Gusto mo ba akong subukan? Ha? Bakit pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!